Ngayon mo sabihin pa kung ayos lang ako. Pinagsisisihan ko yung nagawa ko ngayon sa'yo, anak. Alam kong malaking pagkakamali ko sa'yo at sa apo ko. Sandali lang, ha? Nauaho lang ako. Emma! Emma! Pakikuhanan nga ako ng isang basong tubig. Bilisan mo! Nauuhaw na ako. Ano? Gusto yung sahod mo? Tagal na ba? Ate, eto na po yung tubig. Ay! Sorry po! Ano ba yan? Sorry po, ate! Ano ba yan? Hindi ka nag-iingat o talagang nananadya ka lang? Pasensya na po talaga, ate. Hindi ko po talaga sinasadya. Natapilok lang po kasi ako, kaya nabuhusan ko po kayo ng tubig. Patawad po. Tita, nakita ko po, natapilok po yung paa niya. Hindi niya po sinasadya. Kaya wag po kayong magalit sa kanya. Huwag magalit? Eh, halos araw-araw, palpak ang trabaho niya. Kung hindi lang siya pinakiusap sa akin ng lolo mo, hindi ko kakailanganin ang kagaya niya. Ate, pasensya na po talaga. Hindi na po mauulit. Talagang hindi na mauulit. Dahil pag hindi mo pa inayos yung trabaho mo, kahit mag-away pa kami ni Papa, palalayasin na kita dito. Pero tita... Huwag mo kang kambihan yung babaeng yan. Baka gusto mong hindi na kita patuloyin dito. Sorry po, tita. Kaya ikaw, umayos-ayos ka ha? Dahil kung hindi, alam mong kalalagyan mo. Tandaan mo yan! Tumubi ka nga dyan! Pasensya ka na kay tita. Pero mabait yan. Naging ganyan lang yan nung nawala yung anak niya sa kanya. Ayos lang yun. Ang importante, may tutuluyan ako. Kasi wala na akong kamag-anak dito. Ha? Ganun ba? Wala ka bang tatay? Wala na eh. Dahil nakulong siya noon. Dahil sa masamang bisyo. At doon na siya binawian ng buhay. Kawawa ka naman pala. Eh ang nanay mo, wala na rin ba? Wala eh. Kasi sanggol pa lang ako nung binigay ako kay tatay. Ang hirap naman pala na naging buhay mo nung bata ka. Sige na, magpahinga ka na doon. Baka mamaya may iutos sa'yo si tita. Maraming salamat, ha. Oh, Emma, anong nangyari dito? Ano pong nangyari, Lo? Alam kong pinagalitan ka na naman ng anak ko. Sinabi sa akin lahat ni Mercedes. Ah, yun po ba? Kasalanan ko rin po kasi. Nabuhusan ko po siya ng tubig. Hindi ko naman po sinasadya. Yun na nga eh. Di mo sinasadya. Dapat hindi ka niya pinagalitan. Di tama yun. Huwag niyo na po siyang awayin. Ayos lang po sa akin yun. Ayoko pong mag-away kayo nang dahil sa akin. Pasensya ka na. Naging ganyan siya nung nawalay ang anak niya sa kanya. Asan na po yung anak niya? Ah, iha. Pa! At sino siya? Para malaman ang tungkol sa anak ko. Gusto ko lang malaman niya kung bakit ganyan ang ugali mo ngayon. Bakit hindi niyo ikwento sa kanya kung bakit nawalay sa akin ang anak ko? Ano? Ayaw niyo? Dahil ayaw niyong malaman niya kung gaano kayo kasamang ama at lolo. Naku, pasensya na po kayo. Tanong po kasi ako ng tanong. Ayan tuloy, nagalit na po sa inyo si ate. Hayaan mo, kakausapin ko din siya mamaya. Sanayin na ako sa kanya. Sige po, kayo po yung bahala. Tita? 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 O Mercedes, halika rito, upo ka. Tita, nakausap ko po si Lolo. Eh ano naman ang sinabi niya sa'yo? Tita, matagal na pong nangyari yon. Pwede bang patawarin mo na si Lolo? Sa tingin mo, Mercedes, ganun-ganun na lang nakalimutan kong ginawa ng Lolo mo sa'kin. Anak kong pinag-uusapan natin dito. Pero tita, hindi naman pwedeng ganyan kayo ni Lolo habang buhay. Kasalanan niya ang lahat ng ito. Kasama ko sana ang anak ko kung hindi niya binigay sa tatay niya. Tita,
Gusto ko lang naman bumalik yung dating samahan niyo ni Lolo. Matanda na siya. Hindi ka ba naawa sa kanya? Awa? Siya ba naawa nung binigay niya yung anak ko sa tatay niya? Sinong mas kawawa? Eh, hindi ko na nga alam kung nasan sila ng tatay niya. Kung buhay pa ba siya? Kung okay ba siya? O kung nakakakain pa siya? Tama na po, tita. Pasensya na po kayo. Gusto ko lang naman po kayong maging maayos ni Lolo. Pwede bang iwanan mo na lang ako, iha? Umalis ka na. Gusto kong mapag-isa. Sige po, tita. Pasensya na po talaga. Hindi ko alam, anak, kung nasaan ka na. Kung malaki ka na. O kung buhay ka pa. Patawarin mo ko, anak. Mahal na mahal kita. Miss na miss ka na ni Mama. O anak, ayos ka lang ba? Tatanungin niyo ako kung ayos lang ako? Nagpapatawa ka ata pa. Kasama ko pa sana yung anak ko kung hindi dahil sa inyo. Patawarin mo ako, apo. Kailangan kong gawin ito para hindi kami pag-usapan at pagtawanan ng mga tao. Bibigay na lang kita sa ama mo. O anak, gising ka na pala. Nasaan ang anak ko pa? Nasaan siya? Wala na ang anak mo. Binigay ko na siya sa ama niya. Bakit niyo ginawa yun pa? Ibalik niyo yung anak ko sa akin. Akin lang ang anak ko. Akin lang siya pa. Pasensya ka na, anak. Wala na yung anak mo. Kinuha na siya ng papa niya. At magpakaloy-layo na daw sila. Ngayon mo sabihin pa kung ayos lang ako. Pinagsisisihan ko yung nagawa ko ngayon sa'yo, anak. Alam kong malaking pagkakamali ko sa'yo at sa apo ko. Sa tuwing umaalis ako sa umaga, hinahanap ko ang apo ko. Pero bigo ako hanggang ngayon. Isa lang ang palatandaan ko pa para makilala kong anak ko. Yung lampin na may burda ng pangalan niya at nagsasabing mahal ko siya, binalot ko sa kanya yon. Sabi ni tatay, ito daw lampin na to, ang paraan para makilala ko ni nanay. Anong ginagawa mo dyan sa likod ng pinto, bata ka, ha? Halika nga dito. Halika dito. Sorry po, sorry po. Nasasaktan niyang bata. Bakit ka nakikinig sa usapan namin? Sino ka ba sa akala mo? Narinig ko po yung sinabi niyo kanina. Anong sinabi, iha? Kita mo, napaka-chismosa mo talaga. Lumalis ka nga rito! Tumigil ka nga dyan. Hayaan mo siyang magsalita. Ate, yung lampin po kasi na narinig ko, ito po ba yun? Paano napunta sa'yo yung lampin na yan? Binigay po sa akin to ng tatay ko bago siya bawian ng buhay. Tapos ang sabi niya po, ingatan ko daw po ito dahil ito lang daw po ang tanging bagay para makilala ko ng nanay ko. Pa, ang apo nyo. Ikaw ang apo ko? Kung ikaw nga talagang apo ko, patawarin mo ako. Hindi po ako galit sa inyo. Kahit na ganun po yung nangyari, tatay ko pa rin po yung pinagbigyan nyo sa akin. Ikaw nga ang anak ko. Ang tagal kitang hinanap. Huwag na po kayong umiyak, ma. Nandito na po ako. Patawarin mo ako, anak. Nagdusa ka dahil sa sarili mong ina. Patawarin mo ako dahil nadamay ka sa galit ko sa mga taong nakapaligid sa akin. Ang hindi ko alam, ikaw na pala yung anak ko.
Sa wakas, natagpuan na namin ang apo ko. Patawarin sana nila akong mag-ina na nagawa ko sa kanila. Walang araw na nagdaan na hindi ko pinagsisihan ang kasalanan kong yun. Mahal na mahal ko kayo.